What up guys? It's your boy Jory Domato. Ginigising pa po namin si Angel Berto yan sa taas, pre. Ano masasabi mo, pre? Ang tagal gumising niya, pre, ah. Putang ina, boy. Pabuhay ay. Aboy. Pre, parang celebrity, pre. Parang si James Reid. James Ride. Napapagising. James Ride, James Ride. James Ay, Reid. ba kay Angel, gano'n siya. Tong Malek. Amad, dugay. Tong Malek. Alin, no? Tong. Doon lang tayo basketball, Tong. So, bali guys, ang content, ang i-content namin ngayon ay yung nasa thumbnail ko na maglalaro kami ng basketball. Saan yun, pre? Sa puso mo? Hello, parang tanga. Bali sa ano, pre? Saan yung lugar, pre? Saan yung lugar? Saan yung lugar, pre? Saan yun? Ah, Bali. sa puso ni ka? Cut mo na mukha mong pagalitan kami dito. So, What up guys? Bale, papunta na kami ngayon sa aming Heart ni kalaro. Papunta na kami ngayon sa Heart ni Crush. So, kita-kita lang tayo doon. Wala, manyakis niya, pre. Manyakis niya. Mga viewers na yun, manyakis ni J-Pax. Snake. So guys, kita-kits na lang doon. Pre, nabuni, pre. Kadalo na. So, 1, 2, 3, go. Good morning, neighborhood! Gilberto, are you okay? Yan lang. So guys, andito na po pala kami ngayon sa basketball court. Pero ang problema namin ngayon eh wala kaming bola, pre. Nahihiya siya, pre. Nahihiya si Angel Berto. Ha? So, naghahanap pa po kami ngayon ng bola kasi nakakahiya dito nagdadayo pa kami tapos walang bola. So, kita-kita lang mamaya. Up guys, wala pa rin kaming bola dito, guys. At yung kasama namin nagja-jogging na yung import namin, guys. Si Gilberto, boy, kalit ng tago. Gilberto. So guys, ito pala si si Christian. May cellphone na daw siya. Kasi nagkatawa ng back. Back. Di na siya ma-open, yun na siya cellphone. Email na po. So na, mga agit, magdulag email. Di siya, ma-open siya karon. Awa na mo na yung mga agit. Inay sad. Ha? Ani-ani pa dire. Bro, nay bulang. So guys, kita-kita lang tayo mamaya, guys. Oh, what up homies? Bali papunta kami ngayon sa bahay nila Jid kasi lilipat kami ng mamalin mig mamalin mig court. Ato na mo si Jid kay mangula mig bola, taras ko snake and ladder. Angel Berto, on the mix. Pamad, J-Pax on the mix. Balisayan tayo pupunta ngayon, pre. Sa snake. Puso mo. So, kita-kits mamaya, pre. Chill na dito. Yeah, what's up, guys? What up, guys? Hindi pa po kami ngayon nakahanap ng wala pa makikita o dulaanan, no? O basketball kasi walang bola. Wala kaming nahanap na bola. Kaya ayan sila naglalakad na lang papunta kami ngayon sa court at maglalaro kami ng basketball, pro. Kung hindi kami makalaro, bale maghahanap ako ng content, pero ipopost ko pa rin ito, guys. So kita-kits mamaya. Wala backing dia. What up, guys? Wala gyud po may kakitang dulaanan ga hiking na may padulog. Yun sa pero si Paktol naguna-una sa ito, pero anak mo siya nga wala daw yung nanula siya, no? So balik na pang nag-hike niduta, no? Madulong na po siya. Nagbinutbot lang tani sa viewers kay anak ko ganina chan nga guys
alam niyo na yung gagawin. Alam niyo na yung i-content natin dito. Sa Susunod. sa video na to. Nasa thumbnail lang, bro. Ang pasabot na ko ang thumbnail nako kay Gadula tag-basketball bro. Mo tagadula. Yo, hiking Roy. Hiking. So, bro, padulong na may dito sa basketball court ganina. So, gatuan na mo, guys, tong ganina una na mo, homies. So, kita kids na lang dito, homies. Tabunit siya. Musta ang kuan dia pak? Ayo, unya duty chin eh. Mua. Imong heart. Mas nulang basketball dyan ba? Yo, okay, Ronaldo. Oh, good. Ay, gusto mo, babanggaan ng tagmiyo mo, masuri lang. Sorry ah. Adlock, ay, sorry ah. Tapos layo itag-ihakan ba bro? Ang ipadulngan, maorang yapon. Ay, ayo. Oh, tawa homies, no? Ang ipadulngan, maorang yapon basketball lang itong. Papa yung bulang. O, pag ibulag yapon. Tapos lang, Jade, nang walang nagbula. So, nasong heart akong bula. Ngiyar, bula-bula. No, ganyan. Ha? Kuan ba? Ang bulag ito, no? Ang bulag. Pangitaunan, marag siya. Pangitaunan pa. Ano niya, ibula-bula na din kaniya. Yung tol-on-tol ba, dahil ipasa sa lain. Bro, imo ano po niya, kayo man namin. Halo. Then, halason pa kita. Snake pag yun. Igor mo dyan. Mo amigo ra pag yun. So, onya. So mga homies kita magbibideo Ano siya yung Nita ko ng Tagalog eh. Ano na pala kami mamaya magpipilm ako ulit mamaya pag may bola na at maglalaro. Yo, medyo ka Tagalog. Magbibideo ulit ako mamaya guys pag maglalaro na kami ng basketball or i-update ko na lang kayo pag hindi kami nakalaro. Ito pagdulo ko kay Bula. Oh, wala pa rin bula oh. Tingnan nyo sila. Wala pa rin bula. Iwan ko kung saan to papunta yung content ko. Oh, ha? Hiking na lang to. So, kita-kita lang mamaya. So, ayan guys, nag-aaway sila guys kasi wala silang nahiraman na bula. Pak, mahuli lang tapak. Uy. Huli ka. Wala mi akong heart. Di mo bula. Dako sa ginyo wifi ito, Jed. Mag-YouTube ba? Okay, Ramon God. Wrong turn to guys. Kasi Paul. Kay pa minya, dire ra din yung padulong niya. O pag ibulag yapon. Sama ni Corny. Lamay pag kay plano. Pak, lamay yung kay plano, pak. Ito kay shooting na ba? Pak, nindot pag kay thumbnail kanina. Ala pag kanina. Kabulan mo guys sa ibuhaton na to ron. Kanang nasa thumbnail basketball. Huwag yung basketball. Dili kay tabo. Huwag yung basketball na tabo, pak. Bulag yung dito. Arpit, balik ka nito. Alas 6, pamasad. So, what up guys? Nakauwi na ako sa bahay. Sabi kanina, guys, sabi ko sa intro ko na alam niyo na siguro yung gagawin natin sa video na to yung nasa thumbnail ko magbabasketball kami pero pumunta kami doon, Dubai. Hinahinahon na natin yung boses natin kasi natutulog yung kapatid ko. Natatawa ko kanina nga dahil sabi ko, alam niyo na siguro yung gagawin natin sa video na to dahil sa thumbnail basketball pero walang basketball na naganap, homies, dahil walang punta kami doon, dumayo kami tapos wala pa kami dalang bula, kami pa yung dumayo tapos kami pa yung unang dalang bula. Pupunta na kami sa mga doon, mga basketball court so wala pa namin dalang pumunta kami doon sa
bahay nila Jade at mga payment nito. Kasi yun dala Tagalog nito. Mga payment to dahil imbis ba mag-basketball, mga payment. Ako video clip. May video clip nga pala ako yung nagkakapit lang. So what up guys? Nag-basketball kami guys. Basketball oh. Nakagaling ako. Puntos, drinking coffee. Gula na mo guys. Pak. Share your Kita blessings. may gula. Lahat is demoted. Oops, cut. Sa napanood nyo na, naglaro kami ng kape, hindi basketball, hindi gula yung nilaro namin. At least, gula. Ano lang yung nilalaro namin, hindi yung team. By the way guys, wala nga pa, wala akong tulog na vlog na ako. So, hindi kami mag-basketball. Kami, tapos na, hindi ako wala akong tulog. Kaya tulungan nyo rin akong mag-grow yung channel ko, dumami yung subscribers guys, para maging ano na tayo guys, para sumikat tayo guys, no? Tulungan nyo naman ako guys, dahil ako nagsakripisyo. Ano, wala ko ng winta guys. Paliwa ko ng winta guys. Nagpaibalo lang ko nga tabangi ko ninyo para mag-grow ang channel guys. So yeah, wala pa akong tulog, kaya i-end na ko na tong vlog na to. Kaya dahil matutulog na ako, mga time check guys, 9:30 na, 9:30 AM na. So wala pa akong tulog guys. Kaya i-end ko na itong video na to. At paki-follow nga po. Paki-follow muna yung social media accounts ko, dyan lang. Lumabas lang yan sa screen nyo. At so yeah, kung nagustuhan mo itong video na to guys, huwag kalimutan mag-like, leave a comment guys kung talagang nagustuhan mo itong vlog na to. At saka, at higit sa lahat guys, subscribe at turn on na rin yung bell guys, para hindi nyo ma-miss yung video ko. Yeah. Salamat guys. Ay guys, nanon, imbis homies na nakoy tawag din nyo guys, homies. What up homies? It's your boy Jory Dumato, pero yung channel ko pangalan Jordom. Ano ko gilisan ako ngalan kay hindi ko comfortable sa Jory. Taas manggod. Ginan mo ko ngalan sa channel mo bora. Di ko ginagtagas guys. So yeah, salamat inyo guys. So matutulog na ako. Good morning.